So karon guys, kay ayon na ta sa ikaduha nga color. Ang ato ang super light ash. So I hope na change pa ni nga color. So mag-mix na ta. So, dili na po na maulo. So orange na akong buhok guys. Mga tag-model sa taong ano. Ang mabisa tayo, ito plaka. Magburlis na lang ko guys sa kay dili ito makuha na akong t-shirt o katukuran na ba yung pang ito. So the gloves so muna siya ko ang second color na ako i-apply sa akong hair. Second na kulay tayo guys. Naglibo ko guys so kaya usahin mag-Bisaya ko sa may Tagalog ko kaya para syempre para magkasinabot ang tanan makasabot ang mga friend ako ng mga gulagach mga Tagalog o mga Bisaya ang mga best daksan diba kaya trying hard o kaya kumutag Tagalog diba ingon sila Ay, supposed to guys. So, may hapong matag alaman. so let's wait for another 45 minutes okay see you later. One eternity later. So ayan guys, medyo nag-ano na siya, nag-tone down na yung kulay. Hala, oh my god, nabali akong suman guys. Saka na. So mag-wash sa kuang hair guys, then check na to later after. Okay, so see you. 20 minutes later. So ayan guys, ito yung last na color. So medyo hindi na siya nag-orange, medyo brown na siya. So nag-tone down yung
kulay, yung kulay. Diba? Nag-tone down na siya guys. So, i-blow dry natin siya guys. So ayan. So ayan guys, medyo nag-tone daw yung color ng hair. So ito yung pinalabasan ng kulay after 2 hours na tingin. So ito yung una kong in-apply. Ito nga pala yung yung ash blonde. Tapos second is ito, yung super light ash blonde. So after na ko use ani guys, na yung duha kay igamit ko ani Bremod Top Smooth hair reconstructor. So mo na siya akong hair treatment. So after din mag-shampoo kay kanila yun yung i-massage sa mo. So smooth kayo mo. So ito yung pinakabasan guys ng kulay ng buhok natin. So far, happy naman ako sa color ng buhok ko. Yan, so, maglagay na lang tayo ng konting chip tint. Kaya lang yung yung ang tawag ito, yung kilay ko is black. Hindi ko nasali, hindi ko nalagyan. So dito sa likod okay naman, balance naman. So balance naman guys yung ginawa natin. And super happy naman ako sa result dito sa gilid. So far maganda yung kulay and I like it. So daghan nag-ingon guys nga medyo katag ako ang channel kay tungod siguro sa lain-lain ng content nga ako ang i-upload. So that's why nga ako ang title sa ako ang channel is Warrior the Explorer, kay exploring everything. So exploring makeups, exploring travels, foods and everything. So mo na siya guys. So that's the reason nga nung kana ako ang ipili nga name sa akong channel. So murag kinala na kita magpa-help. Kung meron kayong suggestions guys at meron akong mga process na hindi tama, kung ako yung nabuhat nga sa'yo, pwede niyo i-comment below and kung naman ka na i-suggest kay pwede niyo i-comment. So don't forget to like and subscribe on my channel guys. So daghan kayong salamat guys sa tanang nag-subscribe sa akong channel and I hope na daghan kong videos na mabuhat. So yeah. So see you in my next video guys. So thank you so much for watching. Bye.